Yo, what's up mga kawaray? Pupunta tayo ng court ngayon at may 2v2 ulutan. Isang magandang laban to ngayon. Bali maglalaban pala ngayon ay si Carl at kakampi niya naman si Fall at yung kalaban nila si Marvin tsaka si Romel. Bali yun yung magtatapat ngayon para sa 2v2. Kaya isang napakagandang laban ito. Okay. One, zero. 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 May dos ba? 1 to 21. Vlog na naman si Waray. Huwag mo isama sa vlog mo, Waray, ah. Delikado. Mga tayong biyaya. Mapusasang ka ba? Iwan! Yun, sa mga tawin yun. Dito! Dito! Hindi dyan, 2. Ano mo, 200 bakit sa score? Ayaw mag-score. Nice play! All 3! All 5. 4, 1. So yun, bali 10k pat mana rito. Ayan na, ramdam na ang usutan. 7-5! Dalawa! Bitiwan na yun. Abiling violation. Pensa. Nine five. Nine. Kalma. Ina-ovaltine pala yun. Nice play! Yan! Yan! 0-5! Salin mo!
Kasi kayo usok pa idol. Guys. Uy. 25! 7! Lima. Jump! Pasa mo! Ready! Papa! 14! 14! Anim na lang! Ako na lang. Patay. 16. Lima. Tambak, boy. Putang na, lapit na. 69. Patay. Kalahati. Uno. Ten zero. Easy man yun ah. 20-10. Last 10. Last 10. Game ball. Game ball. Easy money.